City Hall. Yan o. Nakikita nyo? Yan, Naga Siyudad ng Naga. Napakaganda itong ano. For today's video ay dito tayo sa Naga City Hall, Siyudad ng Naga, sa Bicol Region. Yan. Maganda ng lugar na to. Yan, dito tayo sa Naga City. I love. Yan, I love Naga. Yan, yun yung City Hall doon sa papasok. Yan. Napakaganda dito, napaka-presko. Natagad muna tayo, libot-libot. May Jesse Robredo. Yan yung statue. Ganda dito eh, di ba? Tayo sa City Hall ng Naga City. Yan. Sa Camarines Sur. Napakaganda dito mag-vlog. Ayan o. Sa Naga City. Napakaganda, napakasulit. Ito yung view. Nakita niyo yung view. Yan. Kuha yan ng ano, ng Hero 4 Silver. Aksya GoPro. Pwede yung tricycle natin. City Hall. Kasama natin si Mother. Robot. Oh, hello. Hi. Tagumpay. Yan, tricycle natin. Yan. Napakaganda dito. City Hall. Yan, so mga ano dyan, may transaction. Yan, pwede po kayo dito sa ano, sa City Hall. Yan, tayo doon. Maganda. Tayo. Sir. Yan. Ito yung statwa. Ano? Hindi ko alam kung ano to. Jose Rizal. Yan. Yung ano ni Jesse Robredo, makikita niyo. The most important ingredient of leadership. Ayan. Yan, napakaganda dito mag-vlog. Okay, mamaya naman.